Okay. Magandang gabi, Pilipinas. Kwentong politiko na. Oras na muli para pag-usapan ang mga kaganapan sa politika ngayong hapon. Araw ng Huwebes, November 9, 2023, ako si Thea Magno. Magandang gabi sa iyo, Partner Jigo. Magandang gabi, Partner Thea. At syempre sa ating mga taga-subaybay, worldwide, mahababang kwentuhan na naman ito. Kaya patuloy lang po kayong tumutok. Ako po, si Jigo Postolero. Narito muna ang ating mga politiko headlines ngayong gabi. Ilang mga kaalyado ni Digong sa Kongreso umober-dabakod na sa poder ni House Speaker Martin Romualdez. At Vice President Sara Duterte nag-give up na sa multi-million confidential fund. Pagkawatak-watak ng nasyon, binigyang diin. Habang si dating Pangulong Rodrigo Duterte, bumaba na ang karisma sa masa matapos maalis sa top spot ng latest senatorial survey. Para naman sa ating Politi-Who of the Day, mataas na opisyal ng gobyerno, mistulang binuro sa baul ang sabit ng kanyang pamilya. At sa ating politiko snitch, mga dati at kasalukuyang senador nagkaisa sa pagdiriwang ng ika-107 taong anibersaryo ng kanilang komite. Sa detalye ng mga balita, formal nang lumipat sa lakas CMD ang 3 kongresista ng dating mga miyembro ng PDP Laban. Dahil dito, pumalo na sa 77 na kongresista ang kaanib ng lakad CMD sa Kamara matapos manumpa sina Senior Deputy Speaker at Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr., Pampanga Representative Carmelo Lazatin II at Siquijor Representative Zaldi Villa. Pinangunahan naman ni House Speaker Martin Romualdez ang panunumpa ng 3 bagong miyembro nila sa Social Hall ng kanyang tanggapan. Tiniyak naman ni Romualdez na desidido ang kanilang partido para mapagbuti ang buhay ng bawat Pilipino at nagpasalamat din ito sa tiwalang binigay ng kanilang mga bagong kasapi. Ang PDP Laban ay pinamumunuan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa iba pang balita, binitawan na ni Vice President Sara Duterte ang hirit nitong higit na 60 milyong piso na confidential fund ng kanyang opisina sa susunod na taon. Kinumpirma ito ni Senator Sani Angara na siyang budget sponsor ng Office of the Vice President sa nagpapatuloy na plenary debates ng 2024 National Budget. Ayon kay Angara, magdudulot lamang ng pagkakawatak-watak kung ipinilit pa nito ang confidential fund. Maliban dito, nanumpaan niya si Duterte sa mga Pilipino na panatilihing mapayapa at matatag ang bansa. Sa kabilang banda, binitawan na rin ito ang pangarap na 150 million pesos na confidential fund para naman sa Department of Education. OVP can only propose a budget to support the safe implementation of its PAPs or programs, activities and programs to alleviate poverty and promote the general welfare of each and every Filipino family. Nonetheless, they will no longer pursue the CIF or CF. And the reason why is because it is seen to be divisive, and as the Vice President, she swore an oath to keep the country peaceful and strong. Maaaring questionin ng mga abogado sa Korte Suprema ang legalidad ng pagbibigay ng confidential funds sa mga civilian agency katulad ng Office of the President. Ito ang suhestyon ni Senate Minority Aquilino Coco Pimentel III sa mga kapwa niya abogado sa pangalawang araw ng deliberasyon sa Senado sa panukulang 2023 National Budget Bill. Binanggit pa nito ang Joint Circular 2015-01 bilang bahagi ng talakayan na isang dokumento na naglalaman ng panuntunan
sa probisyon, paggamit at pag-audit ng Confidential and Intelligence Funds, OCIF. Sabi ni Pimentel, tinutukoy ng circular ang intelligence expenses bilang may kinalaman sa pagtitipon ng intelligence information ng uniformed at military personnel at intelligence practitioners na may direktang epekto sa pambansang seguridad. Umapela din siya sa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na suriin ang halaga ng Confidential o Intelligence Allocation Office sa Office of the President. Naniniwala naman ang dalawang lider ng Kamara na ginawa ng mababang kapulungan ang tama kaugnay sa pagtapyas ng Confidential at Intelligence Fund ng mga civilian agencies. Kasunod ito ng resulta ng Okta Research Survey na 57% ng mga Pilipino ang pabor sa pag-realign ng 1.23 billion pesos na confidential fund sa panukalang 2024 national budget. Ayon kay na House Committee on Appropriations Chairperson Elizalde Co at House Deputy Majority Leader Franz Pumaren, patunay ang lumabas sa survey na suportado ng publiko ang kanilang approach sa pamamahala ng gobyerno at pag-budget ng pondo ng bayan. Dagdag pa ng mga kongresista, pinapakita rin ito na profesional ang liderato ni House Speaker Martin Romualdez at walang bahid ng pamumulitika ang realignment sa nasabing pondo. Wala nang koneksyon sa Malacanang si Presidential Advisor for Creative Communications na si Paul Soriano. Nadiskubre ito matapos tanungin ni Pimentel kung kanino galing ang pondo na ginamit sa kontrobersyal na tourism ad slogan na nakalagay sa isang bus sa London kung saan may katagang "We give the world our best" na may larawan ng isang Pinay nurse na unang nagturok ng bakuna kontra COVID-19 sa UK. Giit ni Angara, aalamin umano ito ng OP at agad nilang ipapaalam sa senador. Tugon naman ni Angara, nangyari umano iyon sa panahon ni Soriano, subalit wala naman ito ngayon sa Malacanang. Nagtalaga si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng mga panibagong opisyal sa iba't ibang departamento ng gobyerno. Sa impormasyon ng Presidential Communications Office, kabilang sa mga itinalaga ng Pangulo, si dating MMDA Executive Director Angelito Vergel de Dios na magsisilbi ng bagong commissioner ng Presidential Commission on Good Government sa ilalim ng Department of Justice. Maliban kay de Dios, itinalaga rin si Brian Lim bilang Special Envoy to the Republic of Korea, Trade and Investments, habang General Manager at Chief Executive Officer, member ng Board of Directors naman ng Mactan Cebu International Airport si Julius Neri Jr. Sa iba pang balita, nalaglag si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa top spot ng November Senatorial Survey ng Tanegere. Ito ay matapos bumaba sa 57.39% ang voter preference kay Digong ngayong Nobyembre mula sa 62.42% nitong Setyembre. Dahil dito nasungkit ni ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo ang unang pwesto na mayroong 60% voter preference. Present din sa Magic 12 si dating Senate President Tito Soto, Senadora Amy Marcos, Senador Bongo, dating Manila Mayor Isko Moreno, dating Senador Manny Pacquiao at Dr. Willie Ong. Bigo naman makapasok sa top 12 si dating Vice President Leni Robredo na mayroong 32% voter preference lamang. Matapos umugong ang umano'y napipintong kudeta laban sa kasalukuyang gobyerno, bakit nga ba ganoon na lang kakumpiyansa ang presidential sister na si Senator Amy na ito'y mistulang chismis lamang? Sa buong kwento, narito si Raymond Tinaza.
Naninindigan si Senator Amy Marcos na walang namumuong kudeta laban sa kapatid nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pinaplano umano ng mga retired generals. Ayon kay Marcos, kabilang siya sa group chat ng mga retired generals at wala siya isang alingas-ngas na talagang may nabubuong problema sa AFP sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Marcos Jr. Sa kabila nito, aminado naman ang senadora na marami pang dapat na ayusin na problema sa mga retired AFP members at officials gaya ng pensyon na dapat agarang masolusyonan. Aniya, matapos na makipagdigma na sugatan ang iba ay namatay ngayon, sasabihin na walang pera. Iginit ni Senadora Marcos na dapat solusyonan ito kahit totoo na kulang sa pundo dahil ang pangako ay pangako na dapat tuparin at hindi dapat na aatrasan. Tiwala rin si Marcos na pamumulitika ang nasa likod ng pagpapakalat ng kudeta sa militar kung saan ang aga-aga pa bago ang 2028 presidential elections. Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko. Samantala, kung dati-rati tubig at kuryente lang ang ipinapanawagan ng gobyerno na tipirin ng publiko, sa ngayon, maging ang pagkonsumo ng bigas o kanin ay sinisilip na rin dahil aniya sa lumalaking porsyento ng mga nasasayang. Ibabalita yan sa atin ni Eileen Talipig. Umaabot sa 7 bilyong piso ang halaga ng bigas o kanin na nasasayang kada taon dahil sa hindi maayos na pagkain ng mga Pilipino. Ito ang inihayag ni Dr. Karen Baroga, Deputy Executive Director ng Philippine Rice Research Institute, sa press briefing sa Malacanang nitong Huwebes. Ayon kay Baroga, lumabas sa datos na 2 kutsarita ng kanin ang nasasayang ng bawat tao kada araw o 384,000 metriko tonelada kada taon na katumbas ng 7 bilyong piso. Ang nabanggit na halaga ng nasasayang na kanin ay kayang magpakain ng 2.5 milyong Pilipino. Ang data po namin, it's actually 2 tablespoons of rice is wasted by every person daily, a day. That would be costing around 7 million pesos, which could feed 2.5 million Filipinos sana kaysa na waste. Sinabi naman ni Dr. Hazel Antonio na ito ang dahilan kaya isinusulong nila ang advokasya ng tamang pagkain ng kanin upang walang masayang na bigas o kanin. Mayroon anyang ilang lugar lamang sa bansa ang nagsusulong ng half-rice serving sa mga restaurant at nais ng PhilRice na mapalawak ito hanggang sa buong bansa. Kadalasang nagkakaroon ng pagsasayang ng kanin sa mga piyesta o kaya naman ay sa mga restaurant na nagsisilbi ng unlimited rice. Sa kasalukuyan ayon sa opisyal ay mayroon ng 46 na ordinansa na nagsusulong ng half-cup serving ng kanin gaya ng Quezon City, Manila, Puerto Princesa, Davao, Cebu, Baguio City at Iloilo City. Ako si Eileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Nananawagan si Agri Party List Representative Wilbert Lee sa Philippine Health Insurance Corporation na itaas ang kanilang benefit package sa mga pasyenteng Pilipino. Ayon kay Lee, pangunahing alalahanin kasi ng mga Pilipino ang gastusin sa pagpapagamot batay sa isang survey. Kaya isinusulong ng kongresista ang 20 hanggang 30% pagtaas sa benepisyong natatanggap ng mga miyembro ng PhilHealth upang mabawasan ang kanilang bayarin. Sa aming pagbabalik, House Speaker Martin Romualdez mananatiling legislative caretaker ng distrito ni Teves at ng Palawan. Habang si Maguindanao del Sur Mayor Sulaiman Sandigan balik trabaho matapos katigan ng korte sa kasong kinasangkutan nito. Kaya't huwag kayong bibitiw dahil magbabalik ang Kwentong Politiko.
Sa pagpapatuloy pa ng ating balitaan, posibleng magtagal pa hanggang sa susunod na taon ang paglilitis sa plunder charges laban kina Chief Presidential Legal Counsel at dating Senate President Juan Ponce Enrile at dating former Chief of Staff nitong si Gigi Reyes. Ito ay matapos payagan ng Sandigang Bayan ang hiling ng kampo ni Reyes na ipresenta ang kanilang defense witness na si Yolanda Doblon sa ibang petsa. Hindi kasi makapagtestigo si Doblon dahil siya ay nagtatrabaho sa tanggapan ni Senate President pro tempore Loren Regarda na kasalukuyang inaasikaso ang deliberasyon sa panukulang 5.7 trillion pesos na 2024 national budget. Pero kahit nagtakda si Doblon ng petsa upang tumestigo, itinakda na ni Sandigang Bayan Associate Justice Bernalito Fernandez na pakikinggan na lamang ito sa January 16, 2024. Mananatiling legislative caretaker na ikatlong distrito ng Negros Oriental, si House Speaker Martin Romualdez. Kinumpirma yan ni House Majority Leader Manix Dalipe at House Secretary General Reginald Velasco. Kasunod yan ang pagkansela ng COMELEC sa ikakasasanang special election sa naturang lugar matapos patalsikin sa pwesto si dating Congressman Arnie Teves. Ayon kay Sec. Gen. Velasco, mahalaga ang tungkulin ni Speaker Romualdez bilang caretaker at kumpiyansa siyang magagampanan niya ito ng mabuti. Bukod sa Negros Oriental, magiging caretaker din ng Palawan si Romualdez kasunod naman ng pagpanaw ni 3rd District Representative Edward Hagedor. At para naman sa ating mga kwentong politiko sa rehiyon, makakasama natin dyan si April Magaling. Para sa ating mga usaping politiko sa rehiyon, simulan natin yan sa Mindanao. Nakiramay si Governor Jim Saliman sa pagkamatay ni Provincial Board member na Sair Asarul. Si Asarul ay nasawi sa shooting incident sa bayan ng Sumisip matapos makaalitan nito ang suspect na si Basid Karim. Kapwa na nagtamo ng maraming tama ng bala sa katawan si Asarul at Karim na kanilang ikinamatay. Ayon sa gobernador, ikinalulungkot niya ang insidente na nawagan din siya sa mga otoridad na gawin ang lahat para maresolba ang kaso. Muli namang binalikan ni Vice Governor Yusop Alano ang legasiyang iniwan ni Asarul bilang miyembro ng sangguniang panlalawigan. Ani pa ng Vice-Gobernador, malaking kawalan sa kanila si Asarul dahil na rin sa dedikasyon nito sa serbisyo publiko. Samantala sa iba pang bahagi ng BARM, pansamantalang nakalaya si Dato Salibo Maguindanao del Sur Mayor Sulaiman Sandigan. Ito'y matapos aprobahan ng Judicial Region RTC Branch 50 ng Cotabato City ang kanilang petition for bail. Ayon sa Legal Counsel ng alkalde na si Attorney Ascar Mandala, walang basihan at mahina umano ang ebidensyang inihain laban kay Sandigan dahil sa umano'y pagpatay kay Dato Salibo Municipal Councilor Simon Silongan noong buwan ng Abril. Git naman ng alkalde, halatang politika ang dahilan kung bakit siya kinasuhan. Ngayong laya na ang alkalde, ani ni Atty. Mandal, balik trabaho na agad ang alkalde batay na rin sa ating batas. Sa Western Visayas, pinado-double check naman ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang mga gamit sa isang barangay hall sa kanilang lugar. Ito'y matapos magreklamo ang kauupo lamang na barangay captain na si Mark Abacion na said at wala silang nadatnang gamit sa barangay hall. Dahil dyan, agad na ipinag-utos ni Mayor Albi Benitez ang pag-account at inventory ng mga gamit ng nasabing local government. Ani ni Mayor Albi, mahalagang ma-turn over ng maayos ang mga gamit ng barangay lalo na kung nagmula sa pondo ng bayan ang pinagbili ng mga ito. Babala ni Benitez, pananagutin at posibleng maharap sa kasong kriminal ang dating mga opisyal ng Barangay 20 kung mapapatunayang may lapses o may nawawala talagang gamit ng gobyerno. Sa bahagi naman ng Mimaropa, hawak kamay na poprotektahan ni Palawan Governor Dennis Socrates at Puerto Princesa Mayor Lucilo Bayron ang Cleopatra's Needle Forest Reserve. Ito'y matapos nilang lumagda sa isang kasunduan na layong ideklara ang naturang kagubatan bilang critical habitat. Sa ilalim ng kasunduan, bubuo ang lokal na pamahalaan ng Cleopatra's Needle Habitat Management Board na siya umanong tututok sa pangangalaga nito. Pangungunahan din ng local government ang lahat ng mga hakbang o programa para
para higit na maprotektahan ang nasabing kagubatan. Magiging katuwang nila ang mga non-government organization, indigenous people, cultural community at mga pribadong sektor. Habang sa Metro Manila, not 1, not 2, but 4 babies na isinilang ng iisang nanay mula Barangay 176 Bagong Silang, Caloocan ang inabutan ng tulong ni Caloocan Representative Oka Malapitan na kamakailan lang ay mga bumisita sa tanggapan ng kongresista. Ayon kay Malapitan, alam niya ang hirap ng pag-aalaga at pagpapalaki sa mga bata lalo na kung 4. Kaya naman hindi siya nagdalawang isip na tulungan umano ang mga ito. Dahil dyan, sasagutin na rin daw ni Congressman Malapitan ang check-up ng mga babies sa East Avenue Medical Center kung saan naglagak talaga siya ng pondo laan para sa mga residente ng Caloocan. Ako si April Magaling para sa Kwentong Politiko. Ready na ba kayong makidahu at makitsika sa buhay politiko? Makakasama natin dyan si Partner Jigo sa aming pagbabalik. Heto na at ating muling paganahin ang mga malisyoso ninyong kaisipan. Dito lang yan sa Politiwu. Kaya naman dahu, itong kalihim na bumuo ng ikalawang pamilya na kanyang itinatago umano sa probinsya. Ayon sa ating scooper, kilalang may pagkamatinik sa Chika Babes, itong ating bidang opisyal na animo ay may kakaibang karisma sa pagsungkit ng mga babae kahit hindi ito ganon kapapabols. Ang pinaka-jackpot nga raw sa naging koleksyon niya ay ang isang diyosa na kumagat sa halimuyak ng datong ni Subject. Anila, parang nakupido nga daw si Subject sa first meet-up pa lang. At dahil matinik nga ang mokong, walang duda na napasakay niya ang bebot. Nakalaunay, lumubo ang tiyan. Sa takot na mabuking ng publiko ang pang-aapid, abay, ibinahay na lang niya ang second fam-bam sa probinsya. Ang classic dito, nalaman ngayon ng legal SME ang kalokohan ng opisyal. Pero tila nagpakamartir umano ito para i-preserve ang happy marriage nila kuno. Clue! Ang opisyal na matinig sa Chika Babes ay may letrang R sa kanyang pangalan at nagbabalak raw na sumungkit ng mas mataas na pwesto sa susunod na eleksyon.
Hep, hep! Break muna tayo sa mga issue at heavy news sa politika. Kaya naman halika't pasadahan natin ang ilan sa ating mga politiko snitch o personal na ganap ng ating mga politikos. Bongga yet very intimate reunion dinner. Ganyan pinagdiwang kagabi ng mga senador ang higit isang siglong anibersaryo ng pagkakatatag ng kanilang kapulungan. Sa mga larawan na ibinahagi ng ilang partisipante ng event, makikita ang tila pagkakaisa ng incumbent at dating mga mambabatas ng Pilipinas, kung saan inipon sila para bigyang halaga, aniya ang nabuong legasiya ang Senado sa loob ng 107 years. Bukod sa mga mambabatas, tangay rin sa okasyon ang mga real-life partner o asawa ng mga ito, kung saan kasama rin sila sa tawanan at ilang mga group picture. Siyempre, kung may pagtitipon, hindi rin nawala ang classic playlist ng kantahan ng mga senador sa presensya ng ilang mga inimbitang local artists and music band. Samantala, tila traffic no more na ang peg ni Senator JV Ejercito sa bago nitong mode of transport, na ayon nga dito from bike to motorcycle naman para maiba naman. Sakay ng kanyang Kawasaki Ninja Big Bike, maangas sa datingan si Senator na binaybay ang mga kalsada ng Metro Manila patungong Senado. Ayon kay Ejercito, tumagal lamang ng 30 minuto ang kanyang biyahe sa kabila ng morning rush hour traffic. Certified nga talaga ang pagiging malupit ni Senador na ika nga special thanks to his big bike. Speaking of appreciation, nakaka-inspire namang ang pa-special shoutout nitong si Santiago City Isabela Mayor Sheena Tandy sa kanyang BFF na tumatayo ring sekretary ngayon ng alkalde. Sa post ni Tandy, mistulang tinutukan nito ang spotlight, ang best friend dahil sa umano'y sacrifices nito sa samahan niya, nasamahan siya sa province life at suportahan sa pagiging government official. Kalakip ng post, tila binuksan ni Mayor Sheena ang baul na kanilang memories, na biro nga niya one-sided partnership. At tila bilang pampalubag loob, banat pa ni Tandy, susubukan umano niyang ligawan ang favorite lash extension salon ng kanyang BFF na magbukas ng branch sa kanilang syudad. At dahil 46 days na lang bago ang Christmas, tila A for effort nitong si Bayambang Mayor Nina Jose Quiambao na iparanas sa mga kababayan niya ang mala Japanese magical world-inspired na klase ng Paskuhan. Dahil mistulang itatransform ni Mayora ang kanilang municipal plaza nito into a Studio Ghibli ngayong holiday season. Sa post ni Jose Quiambao, may patakam ito sa magiging itsura ng anyay Paskuhan sa Bayambang na ilulunsad umano sa susunod na linggo. At sa nasabing teaser video, bida rito ang giant Totoro statue na napapalibutan ng cherry blossoms at makukulay na establishment, natatak anime world ng Studio Ghibli. Samantala, para naman sa ating funny political entry tonight, naki-walking sheen na ba ang lahat? O kaya naman tuluyan ng na-take over ng trends na ito ang inyong FYP? Kung relate kayo, idagdag pa natin sa trends ang kuwelang pakikiuso ni Senator Amy sa patok at good vibes na TikTok rap, na tila naging panandali ang pastime umano ng senadora kasama ang kanyang sidekick na si Juliana Paripariskova ng funny presidential ate. Game na dinab ni Manang Amy ang nasabing Chinese rap habang tumayong backup dancer naman niya ang komedyante at isa pang staff. Naayon kay Senadora, mistulang cool down muna sa mainit na hapon
十，无论何时与你相识，我都直。我姓石，执笔写词，犹如骏马在奔驰。Grabe partner, no? Talagang nakakabilib yung mga ganitong patiktok ng ating mga politiko, lalo ni Senator Amy. Ano masasabi mo na may mga ganito sila sa social media, like sumasayaw sila? Nakakatulong ba yun, partner? Actually, nakakatuwa nga na dahil akala natin puro serious lang ang usapan, pero masaya pala sila, ano? Tama, may ganong side tayo nakikita na parang napaka-approachable nila. Tama. Human din pala. Yun ang madaling Totoo. sabihin. May TikTok pa nga. Correct, partner. So, ayan. Yan muna ang mga balitang aming nakalap sa buong maghapon. Mga kapolitiko, 46 days na lamang bago magpasko. Ako si Thea Magno. At ako naman, si Jigo Postulero. Magkita-kita ulit tayo bukas, alas 8 pa rin ng gabi para sa mga kwentong politiko. Muli, magandang gabi.